Paano nga ba natin maximize ang paggamit kay Popol and Koopa as tank? Sa Mobile Legends Guide na to pag-uusapan natin kung ano yung pagkakaiba ni Popol and Koopa sa mga normal na tank at kung bakit gamit na gamit siya lalo na sa high rank. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! You have slain an enemy! Killing spree! Finish him! Help me! An enemy has been slain! Run. Sa laro na to, hindi ko in-expect na maglalayla yung last pick na kakampi ko. At kung mapapansin nyo yung lineup ng kalaban, lahat sila kayang lumapit kay Layla. Buti na lang nakuha natin si tank Popol and Koopa. Dahil nga may mga bagay na kayang gawin si Popol and Koopa na hindi kayang gawin ng ibang tank, yun ang i-maximize natin. Ito yung emblem at item build na gamit ko, mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung bagay sa kanya. Sa laro na to, dahil meron naman tayong si Lina nakakampi, kaya kaya na niyan tulungan si Ling sa pagkuha ng blue buff. Babantayan ko na lang yung red buff kasi possible na mag-invade yung Benedetta at mag-start sa red buff namin. At dahil walang dumaan sa red buff, ibig sabihin kailangan ko naman magbigay ng vision sa blue buff para hindi naman makapag-invade yung kalaban. Ang unang priority natin dito is makuha yung Lito. Pero dahil nag-start sa mid lane yung jungler ng kalaban, kaya ito yung nangyari. Ginamit niya na yung retry niya para ma-secure yung Lito. Ngayon, punta naman tayo sa unang advantage ng tank Popol. Dahil nga pwede natin gamitin si Koopa para ipanghara sa kalaban, kaya dapat i-maximize natin yon. First blood! You have slain an enemy! Dahil nga Laylay nasa gold lane natin, kaya hindi dapat natin siya hayaang mag-isa. Isang advantage ng tank Popol, kaya nating ipanalo agad yung isang lane kahit sa early game pa lang. Dahil kaya naman ng jungler natin mag-solo sa jungle at wala namang nag-i-invade sa kanya, kaya pwede nating tulungan agad yung naluluging lane. Hindi lahat ng tank hero kayang i-delay yung kalaban at tulungan yung kakampi lalo na sa early game. Pero dahil nga tank Popol yung gamit natin, kaya mas madali nating matutulungan yung kakampi natin sa side lane. Maliban doon, napaka-importante din ang pagbibigay ng vision ng mga tank. At dahil sa third skill ni Popol, kaya kaya natin magbigay ng vision kahit hindi ganong lumalapit sa kalaban. Pero maliban sa pagbivision, napaka-importante pa rin na mapatama nyo yung third skill na yan, lalong lalo na sa teamfight. Sa sitwasyon na to, hindi pa rin natin naalisan si Layla dahil possible pa rin makabawi ng katapat niya. At dahil nga itutuloy pa rin natin yung pressure, kaya ito yung nangyari. They are gonna be so impressed by us. Aren't they, Koopa? Initiate retreat! Don't move! I'm aiming my spears at you! An enemy has been slain! Dahil sa ginawa natin kung napansin nyo, level 3 pa lang yung Harit habang level 4 na yung Layla. Ang problema nga lang dahil hindi ko nasasamahan yung jungler natin kaya hindi ko sila matulungan sa turtle. Mas priority kong lumakas agad yung Layla sa laro na to dahil nga kapag hindi nakapag-farm ang marksman, mas mahihirapan siyang bumawi. Makikita nyo na napakalaki agad ng lamang ng Layla kumpara sa Harit lalo na't gold lane sila. Ang problema nga lang kapag masyadong maaga lumalakas yung mga kakampi natin, minsan nagiging over-aggressive sila. Dahil doon kaya ito nangyari. Wait! Don't go away! Our game isn't over! You just blocked my way! Koopa is Koopa. Enemy has been slain.
Masyadong matagal yung naging teamfight sa top lane pero dahil naka-backup yung mga kakampi natin, kaya nanalo tayo sa teamfight na yon. At ang sunod na advantage kay Tank Popol, kaya nating bumasag agad ng mga tower kaya dapat i-maximize natin yon. Kapag nabigyan kayo ng chance na bumasag or kumuha ng gold sa tower, huwag kayong magdalawang isip kasi isa yun sa mga advantage ni Popol. Walang ibang tank hero na kayang gumawa nun, lalong lalo na sa early game. Sa sitwasyon na to, dahil malakas na yung Layla, pwede na natin siyang iwan sa lane. Pero ang best option talaga, dapat makipagpalit na siya ng lane sa Esmeralda dahil mas safe na sa bottom. Pero dahil nga nasa solo rank tayo, kaya hindi natin basta-basta makukommand yung mga kakampi natin. Pagdating naman sa teamfight, kahit na tank Popol yung gamit natin, hindi dapat tayo basta-basta nahuhuli ng kalaban. Napaka-importante pa rin ang positioning kay Popol para hindi kayo basta-basta namamatay. What are you laughing at? I am the bravest. Turret has been destroyed. Our turret is under attack. You know what? Masyado ako naging greedy doon kaya hindi agad kami nakakuha ng objective. Ang priority na natin ngayon is kumuha ng mas maraming objective. Para magawa yon, napaka-importante na maglagay tayo ng vision kung anong objective yung kukunin natin. Makikita nyo dito, maglalagay tayo lagi ng trap kung saan tayo kukuha ng objective. At para hindi tayo basta-basta mahuli ng mga kalaban, bago tayo mag-check ng bush, maglagay muna tayo ng third skill. Push first. Initiate retreat. I am the bravest. The Northern Vale. Initiate retreat. Oh, our turret is under attack. Nakakabawi pa yung kalaban kasi yung may pinakamalaking gold sa team natin hindi pa sumasama sa teamfight. 7 minutes ng game, dapat yung may pinakamalaking gold sumama na sa teamfight para mas madali tayong makakuha ng objective. Dahil nga tuwing tumukuha tayo ng objective, possible na magkaroon ng teamfight kaya mas maganda kung kasama natin yung may pinakamalaking gold. Sa sitwasyon na to, mali rin yung objective na pinafocus ko. Dapat nasa top lane ako para magbigay ng vision at maglagay ng mga traps malapit sa turtle bago pa man mag-up yon. Pero dahil nga masyado tayong focus sa teamfight kaya ito yung nangyari. Then over. You know what? Carrying 4 boosts to victory isn't easy. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Pagtapos ng teamfight na yun, magpo-focus na ako sa objective. Dahil nga up na yung turtle, kaya kailangan ko na mag-set ng vision doon. Mula dito, magpo-focus na ako sa objective. Sasama na rin si Layla sa atin sa pagkuha ng mga objective, kaya makikita nyo dito kung ano yung mga mangyayari. Pagdating naman sa item build, dahil nga gumagana yung mga item effect kay Koopa, kaya maganda sa kanya yung Thunder Belt at Curse Helmet. Importante din na defensive boots yung bilhin nyo para hindi kayo basta-basta mapatay. At pagdating naman sa mask, pwede nyo buuin agad yon para sa additional stun, HP at cooldown reduction. Yung dalawang huling item pwede nyong palitan depende sa sitwasyon, katulad na lang ng mangyayari sa laro na to. Block my way! Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. An ally has slain the turtle. Our inhibitor turret is under attack. Pagkatapos natin makakuha ng objective, planong kumuha ng objective sa top lane ng mga kalaban. Ang plano kong i-protect dito si Layla, ang problema nga lang hindi ko in-expect na ma-stun ako sa second skill ni Bene. Our turret has been destroyed. You have been slain. Masyadong malaki yung lamang ng Layla namin dito pero masyado rin siyang aggressive. Makikita nyo kung saan siya pumapwesto kahit na Layla yung gamit niya. Pero naging effective lang to dahil nga Popol and Koopa yung tank na gamit natin. Kaya kung gusto nyong manalo agad ang isang lane, gamitin nyo si Popol and Koopa para i-babysit yung mga kakampi natin.
Isa to sa mga paraan para kahit lamang yung kalaban sa hero at na-counterpick nila kayo, pwede pa rin kayong manalo sa lane. Makikita nyo sa minimap kung anong planong gawin ng Layla at makikita nyo rin kung gaano kalaki yung kayang i-deal na damage ng Layla lalo na kung meron na siyang item. You destroyed the turret. Oh, they are going to be so killing spree. Koopa is Popo's best friend and only attack the turtle. Initiate retreat. These people are so boring. An ally has slain Lord. What are you laughing at? I am the bravest boy in Northern Vale. Initiate retreat. Napakaganda ng mga araw na gagawin ng Selena natin dito kaya mas madali natin makukuha yung mga objective. Mega kill. Don't move. Aiming my spears at you. Enemy has been slain. You destroyed a turret. An ally has been slain. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Monster kill. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Shut down. Enemy double kill. Your team destroyed a turret. Sa sitwasyon na to dahil hindi pa natin natapos yung laban, kailangan pa nating hintayin yung next lord. Pero habang hinihintay natin yun, mas maganda kung hindi natin bibigyan ng buff yung kalaban. Kaya hanggat maaari, nagsiset ako ng trap malapit sa mga buff. At dahil nga sa burst damage ng Sask at Alice, kaya mas pinili kong mag-Athena Shield. Maliban doon, pipiliin ko rin bumili ng Deadly Blade kasi makikita nyo dito, hindi ako babawas sa Alice or hindi makakabawas yung makakampi ko sa Alice kapag wala si Selena. Don't move! I'm aiming my spears at you! You know what? Carrying forces. Enemy has been slain. And okay. Good game. Launch attack. These people are so boring. Launch attack. An enemy has been slain. Push first. Request backup. They are so impressed by us, aren't they, Koopa? Initiate retreat. Killing spree. Attack the turtle. Slain. Koopa?
Sana marami ka natutunan sa guide na to at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba sa subong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.